Pinoy hip-hop influence from Angeles City, Pampanga. Fast-rising R&B singer, songwriter, producer, Bryant Nicole Dagdag, or also known as Bryant. Nagtatanong ang isip, di raw maintindihan kung anong nararamdaman. Dapat mong malaman, puso ko'y sa'yo lamang ang nag-iisa pangangamba. Dapat bang isipin walang hanggan? Asahan mo kahit kailan, hindi kita iiwan. Kahit kailan, hindi kita pababayaan. Kahit kailan, kahit kailan. Bulong ng iyong damdamin, pag-ibig na walang hanggan. Siyang nais kong makamtan. Ngayon ay narito ako, handang umibig sa iyo na walang katapusan. Pangangamba, dapat bang isipin walang hanggan? Asahan mo kahit kailan, hindi kita iiwan. Kahit kailan, hindi kita pababayaan. Kahit kailan, kahit kailan. Kung ikaw ay mawala sa piling ko, di na alam kung kakayanin pa kayang umibig pa muli. Kahit na ano pang mangyayari, di maaring ipagpalit. Sasamahan pa kita hanggang sa huli. Hindi kita iiwan. Kahit kailan, hindi kita pababayaan. Kahit kailan, hindi magbabago. Oh, kahit kailan. Ooh.
oh, no. She's staring at me, I'm sitting wondering what she's thinking. Nobody's talking, just talking to sun into screaming. Oh, and now it's time yelling over her, she yelling over me. And all of that means is neither one of us is listening. What's even worse is we don't even remember while we're fighting. So both of us are mad for nothing, nothing, nothing. But we won't let it go for nothing, nothing, nothing. Do I love right when we got it, baby? I know sometimes it's gonna rain, but baby, can we make up now? Cause I can't slip through the pain. Girl, I don't wanna go to bed, and I don't want you to go to bed. No, I don't wanna go to bed, and I don't want you to go to bed. Oh, and it gets me upset when you're constantly accusing. Yeah, we're fighting this war, baby, when both of us are losing. Oh, I'm yelling over her, she yelling over me. And all of that means is neither one of us is listening. What's even worse is we don't even remember while we're fighting. So both of us are mad for nothing, nothing, nothing. But we won't let it go for nothing, nothing, nothing. Don't love like what we got, oh baby. I know sometimes it's gonna rain, but baby, can we make up now? Cause I can't step through the pain. Girl, I don't wanna go to bed, and I don't want you to go to bed. No, I don't wanna go to bed, and I don't want you to go to bed. Oh, oh, baby, this love ain't gonna be perfect. Oh no, and just how good it's gonna be. Oh, we can fast and we can fight, long as everything's alright between us before we go to sleep. Baby, what can it be? Oh no, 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 no. Oh, I know sometimes it's gonna rain, but baby, can we make up now? Cause I can't slip through the pain. Girl, I don't wanna go to bed, and I don't want you to go to bed. No, I don't wanna go to bed, and I don't want you to go to bed. Oh, oh. Alright. Yo guys, unreleased tong song na to. Dedicated to sa lahat ng couples ngayon na nanlalamig. Gusto niyong painitin yung pagsasama niyo ngayong gabi, pakinggan niyo to. Yo. Eh. Let's go. Baby girl, bakit ka nakatitig ng ganyan? Sa tuwing kasama ka, ang init ng nararamdaman. Eh, pwede bang wala
wala na lang katapusan. Di alis sa'yo hanggang sa dulo ng hangganan. Yo, alam kong akin ka, di kita pababayaan mag-isa. Di ako tanga, ano ka ba? Di ka na pakakawalan, wala nang iba pang madadahilan. Sa akin hindi uso ang masaktan, basta ako lang ang gusto mong halikan. Mapigil ang init ng gabi, lahat aking isasatabi, basta ikaw ang katabi. Hindi mapigil ang init ng gabi, lahat aking isasatabi, basta ikaw ang katabi. Yo, di na nga makatulog pag wala ka sa tabi. Amoy na aking hinahanap at pagkapit pagkasapit ng gabi. Yumakap ka sabay sandal ng ulo sa aking dibdib. Yung tipong atin ng mundo, todo na ako. Lahat ng meron ako isusugal para sa'yo. Alam kong akin ka, di kita pababayaan mag-isa. Di ako tanga, ano ka ba? Di ka na pakakawalan, wala nang iba pang madadahilan. Sa akin hindi uso ang masaktan, basta ako lang ang gusto mong halikan. Mapigil ang init ng gabi, lahat aking isasatabi, basta ikaw ang katabi. Hindi mapigil ang init ng gabi, lahat aking isasatabi, basta ikaw ang katabi. Hindi mapigil ang init ng gabi, lahat aking isasatabi, basta ikaw ang katabi. Hindi mapigil ang init ng gabi, lahat aking isasatabi, basta ikaw ang katabi. My shattered dreams and broken heart, I'm mending on this shelf. I saw you holding hands, standing close to someone else. Now I sit all alone, wishing all my feeling was gone. I gave my best to you, nothing for me to do. One less cry, one less cry, before I leave it all behind. I gotta put you out of my mind this time. Stop living a lie. I guess I'm down to my last cry.
cry. I was here, you were there. Guess we never could agree. While the sun shines on you, I need some love to rain on me. Still I sit all alone, wishing all my feeling was gone. Gotta get over you. Nothing for me to do but a one last cry, one last cry before I leave it all behind. I gotta put you out of my mind this time. Been living a lie. I know I gotta be strong, 'cause round me life goes on and on and on and on. I'm gonna dry my eyes right after I had my one last cry, before I leave it all behind. I gotta put you out of my mind this time. Been living a lie. I guess I'm down. I guess I'm down. I guess I'm down to my last cry. Good morning, sir. How may I help you? Bakit kailangan ko pang pumunta sa bangko? Oo nga naman, sir. Ba't kailangan pang pumunta sa bangko? Why not get a UB app so you can do all these without going to the bank? Bank the way you live. Union Bank. Bilang bagong mag-asawa, sabay kaming natututo sa buhay. Sabay rin namin inaaral ng mga bayarin sa bahay. Kahit kami, nagtaka sa biglang laki ng electricity bill namin. Huwag pong mangambang maputulan. Sinisigurado ng Meralco na walang disconnection hanggang September. Estimated bills lang ang natanggap natin ng March, April, at para sa ilan, May. Dahil sa lockdown, isang tabi to para hindi na maguluhan. Ang May o June ay actual meter reading na. Kung May, nagka-actual reading, ibabawas dito ang huling reading bago mag-ECQ. Yan lang po ang ating babayaran hanggang 3 buwang konsumo. Kung estimated reading sa May at June nagka-actual reading, ibabawas din dito ang huling reading bago mag-ECQ. Yan lang po ang ating babayaran. Hanggang 4 na buwang konsumo, walang labis. Tandaan, kung ano lang na konsumo, Yun lang ang babayaran. ako po si Mateo G. At ako naman po si Sarah G. G? G! Hello, ako si Owen and this is TV Now's Friday Mixer. Kasama natin, Bryant! Yo guys, what up? Ako Alright, si Bryant. Thanks, bro. Gusto kayong lahat. Thank you, thank you. Magpakilala tayo, bro. Ayun, ako pala si Bryant. Yan yung ano ko, yung parang... Diyan ako tinatawag ngayon. Taga Angeles, Pampanga. And ang genre ng song na mga ginagawa ko is R&B and hip-hop. Yung parang mixture. Ayun lang.
Alright. Bro, paano ka at kailan ka nag-start as a musician? Kasi yung family namin, halos musicians sa dad side ko. Okay. Ako si mama ko kumakanta din eh. Okay. So, pag nagkaka-family gathering kami, yung karaoke talagang sulit na sulit. Mga Okay. singer yung mga tito ko, singer yung papa ko. And your Ano sila? sister? Kapatid ko, si Sasa. shoutout sa'yo. Ano pa? Sasa Dagdag, man, shoutout sa kanya. Okay. Ayun, tapos bata pa lang talaga kami, yun. Parang kumakanta-kanta na kami, pero hindi pinocus. Tapos, pagtungtong ko ng college, ayan, dyan na ako nagsimula talaga mag-focus. Yan na yung araw-araw na ako nagpa-practice. Dati kasi, may schedule kasi ako, sa school dati, 7 p.m. 7 a.m. ng umaga. Pasok hanggang 8. Okay. Tapos vacant yun. Next class ko, 7 p.m. 7 p.m. Okay. Ay, sa school namin, sa Holy Angel, may studio para sa mga Artist, pusong musicians. Okay. Doon ako nag-stay. Tapos may studio yan. Pumibirit kami. Nagpapakas ako ng mga kulot ko, mga high notes. Okay. So yun, doon ko na sinimulan. Tapos sinubukan ko na rin magsulat. Okay. Doon na ako nag-start talaga. Tapos doon na din ako nag-upload. Nag-start na ako mag-upload ng covers. Ayun, tapos medyo may mga nagkakabuild naman ng konting fan base. Ang kaso lang, pag tungtong ko ng 5th year ko, senior year ko sa college, sobrang busy na talaga, hindi ko na makayanan. Kaya nahinto. Nahinto naman or... Oo, nahinto. May page kasi ako, guys, follow nyo pala, Brian Dagdag. Ayun, nahinto ako mag-upload ng 1 year. Tapos parang syempre yung mga nag-aabang, parang siguro nag-quit na siya. Ganun. Focus na sa professional side ng schooling niya. Ayun, tapos ngayon parang dead page na nga siya ngayon eh. Pero nare-revive ko naman pa konti-konti. Okay. So, lahat kayo sabi niyo sa family niyo, no? Artist or Hindi naman. musician. Halos. Paano ba gumawa ng isang song si Brian? Ako, style ko lang to, no? Pero pwede nyo naman gayahin kung trip nyo. Ang style ko, depende kasi kung yung mood ko, kung yung mood ko, tamad, yung mga magagawa kong beats, kasi yun muna pala, step 1, gumawa ko na ng beats or instrumental mo, or pwede rin gitara, ganyan. Eh ngayon kasi nagpo-produce din ako. So gagawa muna akong beat. Tapos walang lyrics, walang tono, kung ano-ano. Setup ko na yung mic, setup na yung laptop. Tapos open ko na yung notepad sa laptop. Ayun. Tapos mag-humming na ako. Sabi, ito yung verse ko, yan. Baka, gagano na. Tapos mag-humming na ako nun. Ganun. Wala mo ng lyrics. Tapos doon na lilitaw yung artistic side mo sa pagsusulat. Okay. Yung sasakto mo na lahat, ganun. Gagawa na ng lyrics mo, yan. Yung lyrics based dun sa experience o based dun sa observations mo? Depende sa mood. Yun yung sinasabi ko kanina. Hindi kasi ako magaling magkwento, kaya pasensya na kayo guys. Medyo magulo. Question, yung isang song mo na ang title is Malaya, pakikwento nga. Bigyan mo Yun. naman kami ng example. Kwento ko muna yung background. Nakakatawa sige. nga eh. Kasi nag-collab kami nung kaibigan ko nito. Di ba Okay. nabanggit ko kanina sa school ay studio. Ah, Eh ngayon, yung kaibigan ko doon, magaling din akong bowser yun. Shoutout pala sa'yo, Josh. Josh Dison. Follow nyo guys. Nagko-collab talaga kami. Kaso sa hindi malamang dahilan, hindi matuloy-tuloy. okay. Tapos ngayon, dito sa Star, nung na-sign na ako, Ah, sabi, Brian, meron kaming bibigyan ng collab sa'yo. Sabi niya ngayon. siya Tapos pala. ngayon nakita namin, uy, Brian, ikaw pala. Parang ganun. Ayun, masaya lang. Nagkagulatan kayo. Kaya nung recording, sobrang komportable. Kasi nagkatrabaho na kami dati. Okay. Pero yung Malaya, ikaw yung sumulat. Collaboration. Collaboration. Siya. Okay. Pero Anong yung storya pinaka-main na sumulat si Josh. Si Josh. Anong Ah. storya nung song na yun? Ano siya Tungkol saan? medyo SPG siya kasi Okay. siya, sinulat siya para sa sa Hash, sa I Want. Okay. Medyo SPG yung yung movie na series na Series yun. na yun. Oh. Ayun, kaya ayun guys. Sample Medyo naman SPG natin. siya. Sample. Sige. Kahit mga Chorus, ilang chorus. lines lang. Okay. Chorus lang. Go. Binababa mo ang langit tuwing ang puso ay magkadikit. Binubuo mo ako. Ramdam ko ang pag-ibig mo. Pag-ibig mo. Oh. Alright. Palakapan natin. Brian.
Actually, ano yan, OST ng Hash? Doon talaga siya sinulat siguro ni Josh. Kaya medyo SPG talaga siya. Pero para sa akin naman, double meaning naman siya eh. Kasi kung di mo iisipin na about sex siya, isipin mo, ako opinion ko lang to ha, hindi ko sinasabi na in general, dapat ganito rin isipin niya. Para sa akin kasi, tulad nga ng title, malaya ako. Dapat, pag magmamahal ka, kung papasok ka sa relasyon, dapat malaya pa rin yung pakiramdam mo, hindi ka nasasakal. Pero syempre may limitasyon din. Kasi usually sa mga millennial, yan, ganyan. Sa una, kunwari may girlfriend ako, tapos bago-bago lang kami. Sabihin niya, hindi naman ako selosa, ganyan. Sige, okay lang, labas ka sa mga kaibigan mo, ganyan. Syempre, pinapakita mo muna yung good side mo. Tapos katagalan, yan, sisimula na, bawalan ka niya sumama sa mga kaibigan. Okay. Ganyan, nagsiselos sa mga kaibigan ng babae. Kaya, ayun, sana, tiwala lang para malaya ka pa rin sa relasyon. Yun ba yung natawag na parang, kung ano ako, o kung ano ikaw, huwag mong baguhin. Ganun. Ganun siya. So, part Ganun. lang din ng song mo na yun. Malaki yung pagkakaiba ng kunwari babae ka sir tapos girlfriend kita. Malaki yung pagkakaiba ng gusto kitang baguhin sa magbabago ka mag-isa mo para sa akin. Okay. Iba yun. Magkaiba. Okay. Kasi kung gusto kitang baguhin, parang ba't pa kita minahal in the first place? Kasi ikaw yan eh. Ba't kita babaguhin? Pero kung yung babae mismo, binago niya nakikita niya yung negative side sa relationship niya o sa sarili niya para sa'yo, bonus na yun. So, tama. And then, yung next single mo, yung newest single mo, anong title? Di na bale. Di na bale. Sige, Yes. bigyan ba natin ng konting background about that? Ayun nga, kasi, noong mga panahon na to, nasa bahay ako mag-isa. Tapos, parang ang lungkot ng pakiramdam. Pero wala akong sa mood sumulat ng kanta. So, tapos, syempre, shoutout pala kay Zainab kasi para sa kanya Zainab, tong okay. song na to. Nakita ko kasi yung breakup nila naman. 'Di ba? Pinagbigyan na tapos parang nagbabae ulit. Pero hindi ko alam yung whole story so hindi ko ginajudge. So yung sitwasyon lang nila na yun, parang sabay nung feel ko na lonely ako nung day na yun, parang ganado na ako sumulat ng kanta ngayon. Parang ganun. Parang sakto. So una, pinlay ko muna sa gitara yung gawa ko na yung chorus. Tapos, ayan na, may pumasok na sa isip ko kung paano style ng beat. Tapos ginawa ko na ng beat, on the spot, nirecord ko na rin. Tapos, hindi ko muna siya in-upload. Usually kasi sa mga kaklose kong kaibigan dyan, shoutout sila sa inyo. Sila yung mga sinesendan ko ng mga ginagawa ko kasi. Tapos para mapakinggan nila. Sabihin ko, tol, anong opinion mo dito? Parang ganun. Hindi ko kasi ina-upload publicly kasi yun nga, may nagsabi sa akin na isang record label na huwag daw i-upload yung mga song, baka i-grab ng iba. Sa kanila mapunta yung rights. Talo ka. Okay. Yun. Tapos, sinan ko sa kaibigan ko dito sa Manila. Sabi ko, tol, sinulat ko para kay Zainab. Okay. Hindi ko alam, lingit sa kaalaman ko na may contact pala silang dalawa na magkaibigan sila. Nakakasama niya sa Urban. Tapos, ngayon, pinarinig niya. Okay. Sabi, ay, ginawa para sa'yo, ganyan. Tapos pinakita sa akin yung screenshot. Grabe, ang sakit. Parang ganun. Sabihin mo sa kanya, i-upload niya, share ko. Ako naman, syempre. Anong kunin ng iba? Ito na yun, opportunity na yun. Si Zainab ba naman? Iba, million followers yan, man. So, yun. First time kong mag-viral sa buong buhay ko dahil kay Zainab. Maraming thank you sa'yo. Nandito ako ngayon dahil sa'yo, Zainab. So after nun, na-pick up siya ng label or manager. Yun nga eh. Yun hindi muna. Hindi muna. Oo, kasi nag-audition ako dito sa Star Music. Hindi nila alam na viral na yung song. Okay. Ano pa lang nun, wala pang 1,900,000 pa lang ata nun. Ilang days pa lang siya naka-upload. Tapos, Nalaman nila. tapos nung pinlay ko muna yung kasi siyempre papasample nila yung mga sabi ko po meron po akong recorded songs dito kay Sir Roxy. Shoutout sa inyo, sir. Ayun, tapos yung una niya narinig yung tinabale, parang, okay ito, sabi niya. Parang, pinroduce mo na ba ito? Opo, sabi ko po, magwa 1 million views na po yan sa Facebook, in-upload ko po. Shinare po kasi ni Zaina, babi ko. Tapos, talaga ba? Sabi niya, i-produce nyo na to, ilalabas na natin agad. Sakto. Ayun. Okay. Galing, bro. Sinuwerte lang. Sobrang bless. So, ano yung next for Bryant? Meron ka bang buong album na lalabas or EP? Aside from music video na nangyari ngayon, diba? Pinag-uusapan pa po. Pero sa ngayon, sobrang dami ko nang ini-stock na pinoproduce ko na yung mga kanta. Pero for editing pa rin yung iba.
yung mga babaguhin pa. Tapos hinihingi ko pa yung opinion ng mga professional producers talaga. So ikaw nagpo-produce, tapos ipapasa mo sa kanila. Tapos, Collab, oh. may mga professional producers nila, parang iti-tweak lang ng konti. Kasi, yung ginagamit kong headphones sa bahay, mga mura lang. Wala pa kasi yung budget talaga. Starting pa lang naman, di ba? Okay. Ayun, mga gaming headphones, yung mura. So, kasi pag nagmi-mix ka ng beat tsaka ng vocals, dapat yung monitor speakers, ang mahal nun, guys. 40,000 na tayo. Wala pa. Hindi ko Okay. naman afford yung ganun sa ngayon. Okay. Sa ngayon. Malay mo, di ba? Malay natin. Alright, ganito. Ang galing ng storya niya, no? Nandito tayo ngayon sa Intermix Challenge, bro. Sige. Okay. G yan, G. Sige tayo, ha? Okay. Ang title ng Intermix Challenge natin ay Zainab Challenge. Woo, let's go! Okay. Kasi yung ginawa mong kanta ay para kay Zainab. Para So doon tayo lalaro. Okay. Focus. Try lang natin to, ha? Sige. Okay, sige. Okay. Describe Zainab in 3 words. Hirap na hirap ka, pero... Hindi 3 words eh. Okay. Okay lang ba hindi 3 words? O sige, kahit ano. Kahit ilan. Kasi yung pumapasok sa isip ko ngayon, she has a good heart. Okay. Kasi, pwede ba magkwento konti? Kasi Kasi nakasama ko siya. Siyempre, pag nakikita nyo, guys, pag nakikita nyo si Zainab, yan, masayahin siya, ganyan. Parang walang paki sa mundo, nagpapakasaya lang. Pero nung nakasama ko siya, kasi pinag-usapan namin yung about sa song. Sobrang dami yung tinutulungan. Tapos, sobrang bait niya talaga. Yung yung wala siyang halong kaplastikan sa katawan niya. Lahat, kung anong pinakita niya sa'yo, yun na siya. Ayan. Alright. Next, bro. Ilan ang subscribers niya sa YouTube ngayon? Last Kung check alam mo, ko, 4 million nata. 4 million. Grabe. Next, latest vlog niya. Ay, hindi ko na-check yung latest vlog niya. Pero yung huli kong tignan, yung kasama niya ata, yung nag-impersonate kay Chris Aquino. Si Miss Crazy yata yung pangalan. Okay. Ay, nakita ko lang. Nakita mo lang. Nakita ko lang sa Hindi mo matandaan anong date, Bago lang anong yan. title. 3 days ago ata o 2 days. Okay. Basta this week lang. This week Pero lang. yung latest niya, hindi ko pa na-check. Medyo busy tayo. Okay. Ito ang next, ha. Ito, base to sa lyrics ng kanta mo. Di na bale. Di na bale. So, ipaliwanag mo at ikwento mo bakit ganito yung lyrics, ha. Okay. Para naman tong gago, bakit bigla na lang nagbago? Nagpapakatanga sa'yo, sana bukas matuto ng matuto. Ito ba'y para kay Zainab? Sa sitwasyon nila. Okay. Pero na-apply naman siya in general eh. Okay. Kasi lagi naman nangyayari to, millions of relationship na nangyayari to. Yung, ayan, okay kayong dalawa, nag-updatean kayo, nag-I love you-an kayo. Tapos isang araw, bigla na lang siya magbabago. So hindi ba siya parang gago nun, ang ayos-ayos yung dalawa? Bigla na lang siya nagbago. Tapos ngayon ikaw, para mo alam, bakit? para mo-compensate yung biglang nawalang init sa relationship nyo, bigla kang maghahabol kasi feeling mo, yun yung tama. At feeling mo, lalambot yung puso niya. So para sa akin, hindi tama yung ganun. Pero opinion ko lang yun, hindi ko sinabing gayahin nyo. Ayun, yung word na nagpapakatanga sa'yo. Kasi yun ang pagpapakatanga. Pag nasimulan mo yan, medyo mahaba-habang proseso yan. Trust me guys. Been there, done that. Okay. Ang next, bro, ito, last na to, ha. Ano yung part ng kanta mo na pinakamasakit bukod sa di na bale? Yung chorus na deep. Yes. Ano yung part Yung dun? bridge. Yung bridge. Ano yun? Pwede mo kantahin? pwede bang bumalik ka na? Okay. Kasi yung buong song, parang dinedepict niya na gusto ko nang bitawan to. Parang sinasabi ko sa lyrics ko na ayoko na. Parang ganun. Di bali na lang. Parang sige, bibitawan ko na. Parang ganun yung datingan eh. Pero pagdating ng bridge, pwede bang bumalik ka na? Kasi may darating sa point na pag nasa moving on stage ka kasi may point na gusto mo talagang bumalik siya. Ganun. So, may umaasa ka pa. Parang gano'n. Parang ganun yung datingan. Kaya para sa akin, yung climax ng song na yun, yung bridge.
pala siguro nagustuhan ni Singer. Oo, yun yung lagi yung part na bridge, yung pwede bang bumalik ka na. Lagi inano niya yun, parang ni-story niya, tapos tinweet niya rin yung video na pinapakinggan niya. Ayun, tapos ang daming tatanong ng song. Tatuwa nga ako nun eh. At kung sinong Sabi ko, kumanta. akala nga nila ako si Skastari. Napagkamalan ka pa. Oo. Okay. Alright, bro. Palakpakan natin, Bryant! Alright, bro. Mag-upload, actually, mag-promote ka na. Yun guys. Out yung dalawang single ko ngayon. Di na bale at malaya ako. Pareho ng may music video yan guys. Download nyo rin kung gusto nyo pakinggan ng non-stop sa lahat ng digital platforms, pero usually Spotify na. At sa mga gusto pang makarinig ng mga bago kong kanta, follow nyo lang ako sa IG, Twitter, which is Bryant Dagdag, walang space. At sa Facebook, pwede nyo akong add or like yung page ko, Bryant Space Dagdag. Maraming salamat guys. And lahat ng gigs mo doon sa page mo, okay? Sa mga social media accounts ko, sinasabi ko naman kung kailan ako magigig at saka kung may lalabas man na bago, malalaman nyo rin doon. Ako, baka next time naman, meron na naman another hit na naman. Sana next time viral, may hit na talaga. Music video. Yun, nakalabas na nga sa Malaya Ako, tsaka Di na bale, parang na sila may music video. Sa YouTube. Sa YouTube. Mapapanood nyo yan, guys. Mix. Sa mix, katatapos lang eh. Oo. Na-play nila yung Di na bale. Ayan. Sige, pwede pa nilang i-request or something. Sige guys. Go ahead. Okay, request natin ha. Pero guys, sobrang pagpapasalamat ko sa inyo. Sobrang laking pasasalamat ko sa lahat na nag-stream ng kantang to kasi hindi ko in-expect na ganun. Though hindi pa talaga kabig ngayon, pero as an artist na nagsisimula from nothing tapos biglang ngayon million views na halos sobrang saya ko lang. Bless kasi may nag-send sa akin sa computer shop. Okay. Yung klase ko, sinend niya. OMG bro, sabi niya sa akin. Babae ito. OMG bro, sabi niya ganyan. Tapos sinend niya yung video. Nagpa-play yung Di na bale sa computer shop. Tapos kumakanta yung mga naglalaro. Sabi ko, grabe, sarap na feeling niya ito. Isa pa lang yan, paano pa kaya kung marami na. Alright, palakpakan natin, Bryant! Thank you guys, thank you. Bryant Dagdag, huwag niyong kakalimutan. Thank you bro. Thank you. Thank you. Okay, salamat. And this is Tribune Now's Friday Mixer. Yo guys, I'll be singing my first single, Di na bale, and I hope you guys all enjoy. May mga araw na parang di mapigil. Gustong itigil lahat ng pagpipigil. Bulag-bulagan sa katotohanan, tanga-tangahan sa realidad. Saan ba nagkulang? Parang tanga bigla na lang nang iwan. Bintang bukas bigla na lang sinaraduhan. Parang exam bigla na lang kinalimutan. Para naman tong gago, bakit bigla na lang nagbago? Nagpapakatanga sa'yo, sana bukas matuto na. Di na bale kung siya ang pinili mo. Sino ba naman ako para harangan ng kaligayahan mo? Sa kanya ka tumino, wala naman magagawa. Dahil gusto mo na rin kumawala, nakatitig lang sa tala. Kasi alam ko naman na sa'yo'y wala na. Pangarap nating dalawa ay binasura, kasi kay may bago nang pinapantasya. Di pa ba sapat lahat yun? Kahapon lang sa akin ka sumasang-ayon. Bakit ngayong binawi ng lahat yun? Sana pwede na lang gumising sa kahapon. Para naman tong gago, bakit bigla na lang nagbago? Nagpapakatanga sa'yo,
Sana bukas matuto na. Di na balik kung siya ang pinili mo. Sino ba naman ako pararangan ng kaligayahan mo? Di na balik kung sa kanya ka tumino. Wala naman magagawa dahil gusto mo na rin kumawala. Pwede bang bumalik ka na? Pwede bang bumalik ka na? Pwede ba? Siya ang pinili mo. Sino ba naman ako pararangan ng kaligayahan mo? Di na balik kung sa kanya ka tumino. Wala naman magagawa dahil gusto mo na rin kumawala. Di na balik kung sa kanya ka tumino. Wala naman magagawa dahil gusto mo na rin kumawala. Yo guys, ako nga pala si Bryant. Watch Tribune Now's Friday Mixer every Friday, 6 p.m. yan. At para sa mga episodes na aabangan, please subscribe to Tribune Now on YouTube. Follow Daily Tribune on Facebook, Twitter, and Instagram. Yo, support local, man. Hey. Ang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO ay isang legitimate business entity na nagbibigay serbisyo sa offshore gaming para lamang sa mga manlalarong nasa abroad sa pamamagitan ng internet. Ang mga serbisyong handog nito ay katulad ng casino games at sports betting na pwedeng laruin kahit wala sa casino. Sa Pilipinas, walang POGO operators. Tanging POGO service providers lamang dahil nagaganap ang mga laro sa labas ng bansa.
That's it, never thought self-service can be this slick. Modify plans in a snap, walang hirap, it's a wrap. Just tap the app, now you can check, view, subscribe, renew. Help and support for you. Out with the Ring apps are the in thing, you know what to do. Globe at home and Globe One, all in the Globe app na yan. Self-service and easy to use, mas okay tayo dyan. Globe at home and Globe One, all in the Globe app na yan. Instant response, no hold time pa, wala nang hintayan. Download Globe at Home and Globe One app, all in the Globe app na yan. Download the Globe One and Globe at Home apps from Google Play Store and Apple App Store now. Download Globe at Home and Globe One app, all